Yung sinali, ngayon ginseng, hindi ngayon kapapati, pagkay. Yung nasaw ng makipika si Juba. Nawarin dituto, walang tao na usiyo. Tapos sa nga sampel, agilo pa, kulpitum kaya nagagawang papel ng TPO. Nataw naman, sa akin, nilagawin ng lopis sa kantang mabili. Dozo, second side kawin. Pagkay, tuwahing, nang manipio pagkay tasam kay Deva nelote donote kay Deva pagkay panay ko don dio pagkay kansitan kasi movin ija si mo pagkay hotel boy luzo amar sumite zo sa patere budi na ko makataw pibili pagkay tuni pano zo si kasay ba pagkay kung papakamu naw ki patu saile papakamu kita kasi marasate khat sa naman pikiti mo ngay sada ito zo sa mga sasunupin ka po kay Nazareth super sami na ko makapagkaw okay amen pastor si bang kaliano usay tayo ina mai sami aji kilo asang zo family ya ki mana muzi pastor pauneo kudan heng dole te bang de ina mai sami pastor wala mga aneo pi so mga panggudan mahal một vùng pa more pa mà đi tới xuân là này mi pin cái ấy refreshment part chomcha à biết không thế